Pasensya na. Padagos sa mo yung test live episode 22. Ayan. Kaya, ano kita ko niyan, relax lang kita ko Ayan, niyan. oo. At may mga, sabi nga again, 40 days to go bago Ayan. Merry Christmas po mga tugang. Kaya, Ano na, bako ng 40 days na itong 40 days ka ng kinuha. Daiman lugod. Daiman lugod po. Di tarang. Data man hinahagad kung gusto ta palang Tito Ray i-shout out gabos sa mga viewers ta. Paki-ano na lang po, paki-share an sa mo yang live. Ngunyan po pagkabanggi. Paki-follow sa mo yung Facebook page sa YouTube ang Dos Bosabos PH. Tama. Dos Bosabos page din sa Instagram sa kasi Talk. Yan, may talk kami. Ang sa mo yung personal page po ang Tito Ray Borromeo, paki-follow, paki-share, paki-like. Siyempre ang Atboy Agta DJ, naman sa na yan dyan. Kaya buwan lang itong i-follow. Salamat sa 35 million viewers. Uy, ngunyan ang pagkabanggi. Dakol. Na-miss ta sinda eh. Na-miss kita. Na-miss ta. Salamat po sa pag-remember antabay. Maski aram ko, nagsarap na ni... Nagsasarap na... Naarabutan pa lang sa... Kasi iba, nagdadali-dali mag-abot. Iyo. Tapag Martes baga sa Kawebes, ang daily habit. Iyo, Dos Bosabos. Dos Bosabos, yan. So, Happy Mother's Day po, Palan. Happy Mother's Madali na. Day sa kabos. Happy Mother's Day Ngunyan. Kinsing ngunyan. Ay, iyo pala na. Happy Mother's Day, Ate Carms. Si mga nagpila na sa land bank. Tama. Yan, Ayan. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Tapos, happy ngunyan ng mga mothers. Yan. Ano yan, may ikos. Mayo. Igdi sa cellphone ko. May di pa lang kaya na-off. Ano nakiikos niyo ay. Tapos naman ang undas, gumulto pa kita. Kaya naman sa katahid mo dyan si... Kumusta po kamo? Kung may mga gusto ka mong ipa-greet, paki-comment lang sa mo yung Facebook pages. Asin yan po, mabasahon mi sa abot kan sa mo yung makakaya. Yan. Ini kaya yung cellphone ko, ang ringtone, ikos. Ayo. Garo si Kuya Kim, nadubahan na ka. Ayo. May unasan garo dyan sa likod. Sa atin, unasan ta na. Sabay-sabay pati si Carlos kasi Kim, iluwas ang ikamo daw si pamanggihan. Si mga yaman pa sa opisina, si Day pa na na-checkan sa indang mga ATMs. Yan. Duman sa mga tatay. Si mga agam na babae. Naghaharalat po. Mag-text na, Ayo. susugo na kunhain. Tama Tabaka. sabi na naman ka ng mga kalalakihan. Ayo. OT. Yeah! Pwedeng, ang mga lalaki ngunyan, araw mo dito rin, nag-ano na sinda ngunyan. Nagigibo na ng mga reasons. Para sa? Pag nag-abot, halimbawa, Yeah. maabot, ma-intriga kay misis. Yeah. Ano takulang ni? Hiling ko na si payslip mo. Yan. Ano takulang? Yeah. Siyempre, dapat ngunyan pa lang. Ngayon ka pa lang sa opisina. Okay, padumang ka pa lang sa sentro, ma-withdraw ka pa lang. Nag-iisip ka na. Nag-iisip ka ng Rason. reasons. Plan A, B, C, D, E, F, G dapat siya. Abot dyan, Z. Abot yan, Z. Pag napasala ka dyan, Iyo. bakong Happy Mother's Day yan. yan. Maralayog ang plato sa inyo. Kaya siguraduhin po nindo sa mga lalaki dyan na pauruli na po. Siguraduhin lang na tamaan sa indong mga reasons, mga rason kung takulang, niya na dyan itong nagbayad baga ko katong paano pala si kinakakan ko duman sa kantin? Yan. Saro yan. Nagbabalong ka baga? Nagsasabay baga sa kuminsan si Si Madi. Ayan, saro. Yan. May hulugan baga kung kinuha. Si tamong tabaga. Yan. Dapat igwakin mga araw ka yan. Pero ang taon na yung tamong na yan, kopas na lang, inuhulugan mo pa. Puro nangani mancha. Binabayadan mo pa. Baka ibang tamong naman yung tighuhulog-hulugan mo. Yan. Umayos ka. Kaya dapat permihan ka na dyan. Permi ka na dapat dyan daw sa mga bagay. Yan? Plan B na to, si Tamong. Plan B na yan. Si Inot, may pigbabayadan sa kantin. Sa kantin. Si Pandoa, Tamong. Yan. Ano pang mga pwedeng rason? Yan.
Si ano kaya ngayon, nag-utang si Padi. Yan. Nasuldo pa sa nangay ka mo, mautang na ngayon sa imo. Tanong nga si Padi mo, mayong seldo. Tadayin mo na, tapad di huntayan, tapag nangangaipabawa kita, pinapautang man kita. O, di sige. Yan. Tulo na. Talo na. Ano pang mga rason na pwede? Kalakol niyan eh. Ayun. Ano pang pwede? Si Hermana kaya ngayon, nagpigpadaran ko ta, nangangaipo ta. Mabakal ning bagong urig, kasi urig, nagkagaradan. Na ESF. Siyempre, mabuot ka naman ta. Ano dong kung i-chat ko? Yeah. Dahil mo na tamatong cellphone. Basta di ka na makiaram. Apat na. Apat na. Yan. Ano nga takulang ni? Una ko bagang ngayon, nag-13th month na ka mo. Yeah. Tadai pa. Isisaya mo kayo nagmarites na naman. Si Katahid, iba man ang trabaho ko to sa trabaho ko. Kung nagtartang pinsinda, iba man ang trabaho ka to. Correct. Iba man bang nga ako. Ay, imbang sa madurabag ako. Ito, si Pulterero to. So, iba man ka daw nakukuha. Iba man nakukuha. 13th month. Di bang para dahog-dahog sa mga... Iyo. Ayan. Kaya iyan ang mga ano niyan, mga pwedeng mga rason. Yes. Kaya maging, ang iba ken, ikang barkadang sa IT, sa HR. Igwa? Pigpapakaray biga ano? Pigpapakaray si payslip. Si iti-take home, iulang sana to. May nakasabi kan sa ko. May nakasabi kasi? Ay, reliable source. Itago to sa pangarang. Pero makatakutan. Pero ako ang ideya ka. Pwedeng gibuhon. Pwedeng gibuhon yan. Tanganing daing ribok. Siyempre, ano yan, ning kaipuhan. Kalmi kang handa pagpalaog ka na din sa araw. Yan. Lalo pag kulang talaga. Ano nga taburot-burot ka? Yan. Dapat harayo pa lang. Ito bagang, ano muna, itong bugbugon mo na sa diri mo. Yan. At least yung pagpigbugbog mo sa diri mo, may kontrolado mo ang Ayun, bulog. yan. Pag si misis mo nagbugbog, medyo masakit. Iyo. Hindi kontrolado. Nabugbog ako doon. O, imbis na ang gutang ka, pupunasan ka na ano ka. Ano nga takabanga na lang ni? Nahold up ako. Nahold. Suporta ako. Ano takabanga lang? Patawad man. Yan ang mga pwedeng mga rason. Yan, mabuot si hold up eh. Mabuot si hold up. Hindi ka na nga yata, banga na lang kita. Iyo. Kasunod mo ngayong bonus sa kakigarari digdiya. Hindi ako magtubod yan, mga misis. Inda lang. Na-hold up, burat-burat. Iyo. Maanang matubod talaga. Maanang matubod kayo mga agong niya na panahon ta. Ano nga ning bonus, 13th month, nyaraon dyan maralaog ngunyan. So, ingat-ingat po kamo. Kadakol ngunyan ning, pwedeng maging rason kung paano maubos ang sa inyo pong mga kwarta. Yan. Kaya, likay-likay, mag-savings, may sa savings. Taas magbayad sa kuryenteng amay. Hindi ka muna puputulan. Karo ko yan True to life. Pag napuputulan, medyo masakit-sakit. Lalo na kung amay ka man nagbayad, seri connection, haloy, banggi na mayo pa. Ano naman tayo? Kaya bagay naman. Bagay naman, Kasureko. Nagdadalang pa dito sa mga taga-Kasureko sa Toya. Mari na pagabanggi. Mari na banggi sa Indo. So, giraray ha, dahil po paglingawan, kung may mga events kamungon yan pong paabutan na Disyembre. Yan. Kasi holiday season. Ngayon po kami pwede pong magpaugma sa Indo. Siyempre, ngayon mo dyan ang samuyang team. Kung may mga, apo dyan, ito may mga presentation po kamo na gigibuhon kung halimbawa video presentation. Yes. May igwa po kaming team na expert po sa paagi kang mga video presentation na yan. Tanganing matabangan mi po kamo. Na dahil nakamasara para sa racket pa. Iyo. Kuya na, matukaw na sana. Matukaw na lang kamo. Tanganing, ang kagayon kayo dyan dito rin, dapat nag-enjoy lang po kamo. Dahil nakamo nagpapara, ano. Kaya nagpapara pulok-pulok. Oo. Kung baka madyan ka naka-gown, naka-barong. Igwa ba kayo mga naka-gown? Naka-gown, iyo kung sige pulok. Tapos pag may dara ng payuning urig. Dito, naka-gown ka, ang dara mo, payuning urig sa kadawang pata. Iyo maga. So, pangit. Dapat igwa nang nag-asikaso kang teknikal. Yan. So, pag may mga events po kamo, tanganing kumbaga,
relax ka mo sa event. May magibo po Yan, para sa Indo. Sabihan lang po nindo kami, igwa po kaming technical team, igwa pong pwedeng mag-assist po sa Indo. Tanganing, ang buong, ano po nindo, ang buong event po nindo, kami na pong bahala. Yan. Yan. Pagpon sa hosting, Sa hosting, Yan. entertainment, Yan. technical, pagkanta. si mga DJ. Di ba gano? Yes, nyawa na po dyan, Gabos, na pwede pong magtao sa Indo ng halimbawa live streaming, kung halimbawa gusto nung i-live Yan. ang sa Indong Mga sa Indong events na nahihiling po sa kung halimbawa igwa kay mga kumpanya dito Ray na halimbawa naka-base lang ay Igdio pero igwa mga empleyado sa ibang lugar Iyo, si mga nag-work from home. iyo na di ay makaka-attend na physically pwede nindang madalan Iyo. kung live streaming yan araw na kaya kang ngunyan ng mga Iyo, uso si mga nakaagibagang taon, araw kasi party. Kumbaga, Zoom party. Iyo, Zoom party Bring me! Bring me. Karayuon ngayon. Tsaka nang uso man itong mga ilamay. Yan, iyo, mga ilamay, iyo. Nag-ano naman po kami kayan. Yes, so gabos po yan tanganing maging posible po para sa Indo Gabos mga tugang ang nyaon po sa muya yan. Gabos, ang bilog na team. Tanganing matao po yan sa Indo, lalo na ngunya na holiday season. Yan, badali ng Christmas, kaya po ng entertainment, kaugmahan, Hosting. ngarak-ngakan. Oo, hosting Yan. na matindihan. Iyo, Video presentation kan sa Indo pong kumpanya kung paano po mapapagayon yan with a touch of parang ABS-CBN ang dating. yes. Nyaon po dyan, itataomi po yan sa Indo. Araw ka tong nakaaging event sa tong runway, runway. Oo. runway, maugma si programa. Kaya, Kanina napapala, runway pa lang to, runway. runway. Yan. Okay. Salamat sa mga nag-sponsors. Yes, salamat po sa kadakol na sponsors. And siyempre, ang padaw sa nag-sponsor, di po, sa satuyang programa, ang gabos sa mga kaibanan na po, di yung mga sponsors. Thank you so much po. Nahihiling po nindiyan dyan sa, Sa right side. Right side kan sa inyo pong screen. So, pwede po nindong dagdagan yan kung Yan. di po kamo. Yan. Ano lang yan? Mag-message lang. Siyempre, sa mo yan Gcash. 0910-347-2074. Yan po. Para padagos-dagos sa tuyang paghahatod ng kaugmaan sa mga kados-basabos ta. Ayan. So, mahiling kita ng mga messages na nagpapaabot kan sa inyong mga mensahe di po sa tuyang programa. Ayan. Si Ken Aquino, Maray na Banggi sa Gabos. Shoutout po sa mga magagayon parehas ko. Chares. Yeah. Kuya, halabaw ng microphone nindo. Ay! Gusto mo talaga ka mga haralaba, Ken, ha? Ano ka na, Ken? Magluto ka na. Kasi Kuya Dodong mauli naman to, remate ang microphone. Maririmate ang microphone mo. Si Sir John Gonzaga. Hoy! Dito rin, Sir DJ. Salamat po, Sir John. Salamat. Sa bawo ganoon si Sir Jan. Yes, nasa bao yan. Sisipre ang katong Blue Moon and I'm standing alone. Yeah. Saka matibay naman kabray. Iyo. Ang bakit ang mga araw pa ng shape kaya no? Iyo ba? Ang kinakabray kaya no? Araw kaya? Araw kaya. Nailig mo? Yung guitar. Yeah. Ayan. Maray na Banggi po, mga boss. Watching from Legazpi City, Joe Renievo. Yan. Thank you so much. And this is Tito Ray. Kay Ronel Perez Regidor dyan sa Del Rosario. Maray na Banggi man po. Siyang mga nag-aantaway dyan sa Del Rosario. Ayan. Kasabi ni Angelada Alapide Jason, shoutout kay Pudong. Yan. Pudong! Pudong maguli ka na da, Pudong! Kanakadulag si Kandeng! Ayan. O si barkada mo? Si Ibana ang pagmati, Tito Ray, shot puno. Chakoy in the house. Ano ni, kay Ibana ni Kuya Apple katong ano? Sa Chakoy. Sa Chakoy. Ayan. Jane De Los Santos, salamat po. Sige po. Shoutout mga taga Pambuhan, Mercedes Camarines Norte Family, Labitag. Salamat po. Thank you. Si Ate Bex, mukha lang nindo nagpupusngak na ako. Taarang ko kung anong mga kalukuhan na naman topic nindong gawa. Behave lang nga sa topic mingon yan. Then gayo po kami ngunyan na ano. Ayo, medyo nakol sa attention ta.
na gulpin na daang makukulog ang panga, gulpin na pamasagsig di sa Diyos. Maricel Nicolas, good evening po. Salamat. Maray na banggi po sa Indoga Boss. And sabi niya ni Welmar Asuncion, what's up mga ano yan? Certib ni anong certib? Ano ang certib? Anong tawag yung sakyan? Pading dictionary. Pasyaw at mga lakay dito sa Shell, mga Exxon Voice Matsala. Ayan, salamat. Maray na pagkamanggi. Ali kay Jaden Love as well, Alvarez. Good evening. Pa-shout out po. Ohoy! Maray na pagkabanggi. Supportive sabi ko, supportive. Ayan yan. Saka dadali-daling mag-chat. From family of DIY Naga, condolence po sa family ni Lester Agulio. Condolence po condolence. Luluway lang ang pagkape, tamahalo ng kape. Clarita Raqueno Buenasil Rivares, good evening po. Sabi ni Ma'am Jo, correct, Mom's Day. Kaya mga dad, uwi! Uwi! Anggot si Ma'am Jo, uwi! Masensahin ka pa, tanalok lang tatsa na. Sige, bala ka. Ipuli mo na dang envelope sa harong na mag-urulay ka mga babayaran. Ali kay Ate Jel, may masa, lugi ang duwa. Ayun na. OT na po, sinda, Ma'am Jo. Aram-aram baga. Mayong nag-OT pag payday. Ikaw, kadak lang kayan, si mga lalaki nag-OT yan. Ayo, kaipuan mi talaga kayo mag-work hard. Yan. Ruel Magtibay. Mga bossing, shout out po. Deca 2, 10X. Adi lang yan. Hindi lang yan. Baka Siguro sa katay ka lang. Uy. Tabo yan, uy. Mga kami magsibag talaga. Iyo, kami yan. Kaon lang gano'n talaga sa Balyo. Jane De Los Santos, good evening po. Salamat. Hello, sabi ni Ken. Thank you so much. And wala pong bayad pag kumbida po kayo sa mga okasyon. Pwede po sa Christmas sa senior citizens. Ay, pwede po. Pero may bayad. Ayo. Maski pang gasolina sana. Iyo po. May bayad. Pang-gasolina lang. Ayo. Mga senior yan eh. Tsaka ating sararong senior citizen ngayon pagpapuli. Marayan ta ko yan, Ano ka na, magbago ka daw kang buhay mo. Dahil mo naman pagpara i-interest sa mga senior na yan. Ano ang gusto mo sa senior? Si kwartanin ng pensyon o talagang mismong si taong senior citizen? Ito wag ang pig-kukubre ng dakada. Saka pag nag-sini ka mo kayan, libre. Libre kapag, libre. Libre sinda. Di sarok na lang bayad. 50%. Si ibabayad niya, ibayad na lang sa imo. Correct. Si mga bulong, 20%, sakupong ka na. Sakop ka na. O maski bako dayo man iniinom, inumun mo. Tapos ayan kang 20%. Maula mo po ngayon yung discount ngayong sarang iniyo. Tanong nga. Senior ka? Hindi po nga. PWD. Diyan sa, pigka ako sa Milor, ako mo yung senior citizen card. Inda. Yan, apotong tayo. Apotong na ang management. Barkada mo si Seto? Si Kuya Bam. Yan. Kumalaog na dyan sa mga aling-alingan. Kung senior, ikaw maning kung ikaw lamang 20% discount. 20% discount. Yeah. Masabi yan sa mga nagkurusog. Ano ngayon? Pwede ngayon. Siguro duman yung mga Christmas party. Duman? Sa Milaor. May ambulansya yan sa luwa. Pati garo 500 sarong chapter. Ayo. 500 ambulan. Nakulon niya na. Pada lumasa rin sila gawar. Sarong inaatake. Lalo kang epay. Iling-iling na sana ngayon. Kada inaman ngayon. Sabay kaya kami nabuhay. Inot na tigba.
tap, tap. Kaya ang timsonggan mga senior na dahil na, Oh. top, top, top of the world. Okay. Pero ikaw ako man dyan, ano, mga mabaskog pa. Ikaw pa yan. Kaya ang timsonggan ko man, I did it my way. si Shuning ano to si Shuning Fighter. Ang timsonggan to ko. Di ba magaro-gada? Shuning? Hindi ko aram. Boy pa to. Fighter kayo. Anong timsong ni Shuning Tabalo? Ning... ano naman nun si Lola Shuni? Pero si timsong kantong bigat. Gigitara si It's trying away on a finger. Isin ang ganda rin, pero taplak. Nag-shoutout lang kita kang mga, ano lang po yan. Pero padangat yan mga senior citizen. Iya. Kung bako sa senior citizen, masindang discount. Pero arayo na. Pero arayo na mar. Yung senior citizen. Pero nakulang tabang yan. Ngayon. Kasi ano nga yan. Pigahalad na maging makusog sila pag senior citizens may 40 days. Ay, 40 days. Dahil mo man muna. 40 years. Para magsanggatos. Iyo. Kapag nagsanggatos hindi, may 100,000. Iyo. Sipon mo yan. Ganun yan pa nag-80 kayo ka naman 80,000. Ay, gwa ka na. Ganun. Pwede na ano. Dere ko pa na ipapasa. Ang abuta, makaarabot daw kita dyan. Dahil na. Baka nga next month. Hindi, man. Hindi taro ng plano ni Lord. Pero dahil kita kayan pa. Ayun. Tapos nagsakali, pagpara, dahil nang nang iyan doon iyan. Tapos para tripan kita kayan digdi. Naglaog si kamatayan doon sa anong, kung anong takana nga yan. Ay, nga, madali lang pong itatapusan ko na si ginigibo ko. Tukawin na po mong inangin dyan sa sala. Sige, halat-halatong taka, ha? Yeah. Ako kung anong taka na ngayon. Ipo ngaya, tuko-tukawin mo na po na ngayon dyan. Diyan ka muna po ngayon sa sala. Tapos pig electric pan si kamatayan. Tapos iniinitan. Pigbukasan si aircon. Madali lang po ngayon, ha? Timplahan taka na po ngayon kape. Adi ngayon ako nagkakape. Gatas po ngayon, maray pa. Biglang daw ng gatas. Siyempre, bigla na electric pan daw sa aircon, napaturog si kamatayan. Ito senior na yan, si kamatayan. Ano yun na yan nagbuhay. Si senior citizen na yan. Di na nakatuko siya. Napaturog siya duman sa couch. Sosyal! Nakaka-couch si kamatayan. Kapot-kapot si karit. Napaturog siya duman. Tapos naman si Gibo katong kukanon na kaluluwa. Tukaw. Biglang pag mata ni kamatayan, nahiling siya. Turog iraray. Sabi katong katong may kan sa ditong bisitahon. Maray palugod ngay kaniyo. Ito ngayong listahan ngayon ni kamatayan na. si mga kukuanon. Nasa inutan siya Siya nang sunod Siya nang sunod. Maray pa ngay kaniyo. Paraon ko. Ilag ko ngay sa pinakahuriya. Dahil ngayang mahuri ako. Di, siguro naot ba na ng turog si kamatayan? Nagmata na. 40 da. Masiramon pala nga igdisa sa imong harong. Malipot-lipot. Malipot-lipot nga. Pigtimplan mo pa nga ko ng gatas na masira. Ayun po nga. Okay na po nga ako. Ready na po nga ako. Ano lang ito, check ko lang yan sa kuya listahan. Ano nga nangin sa pangaran mo? Ray. Ako na pala. Pag iling doon sa taas, ay bako pa pala niya si Ray. Bako Bako man pala niya si Ray ang
Maray palood ngay kaniyo, punan ko na duman sa pinakapuro. Yeah! Abot ka ngayong inuton. Punan ko na ngayon doon sa pinakapuro. Sa pinakahuri. Pinakahuri. Rimate si Ray. Uto na naman. Iglaag mo na. Pigbit-bit mangyari siya. Mandaraya ka. Siguro nga, pigla ka mong sleeping pill si gatas. Hindi, nangyayon dyan sa Pilipinas. Yeah. Ano man nga. Ginugulay pa lang nga dyan ang mga demonyo. Ano? May anon sinda eh. May bubutyor noon sinda. Iyo. Nagtago sinda duman sa, hindi mo nangyayon amay pa. Iyo. Yung mga mag-aalas 6 eh. Ayun, Magagawan ayun. dito sa kanliwanan. Hindi mo nangyayon sa mga mga flowers, ay mga plants. Iyo, yan. Then in the araw na itong plants na tinaguan ninda, atong duwang demonyo. Mga natong. Iyo. Natong. Ngayon sila doon na tinago. Tapos lang dyan, may harong. Iyo. Buratsero ang lalaki. Iyo. Nag-iiwal sa kasi babae. Pag abot ka tong lalaki, sabi ka tong lalaki, ano yung panrata? Iyo. Sabi ka tong babae, ma'am, nakikita ang panira, Iyo. makamanyan pigna tao. Iyo. Burat-burat. Nakailing sa bintana, nailing si Natong. Anong yung demonyong entade pagulayon? Dulang na siya. Mga demonyong yan. Garulayon yan. Ay, nakmaganda. Hindi nakikita doon sa Pilipinas. Talagang yung pigugulay doon sa demonyo. Ay, naraya. Sabi ka tong agom na lalaki. Makanood nga kamong luto ngayang mayong bagas. Iyo. Mga inutang. Yan, ito burat-burat. Burat-burat, nagirihigda mo na. Apo doon ko, magmakarakana ha. Iyo. Nag-ulay da si Dua, si mag-ina. Oo. Nganay, paano ngayon? Ribuko na naman kita ni tatay. Pagbatangay ka na mayong ngayong pagkakan. Iyo. Bahala man nga siya. Pabayaan nga. Yeah. Aban-aban. After a few minutes. After a few moments. Yeah. Tay, makakana. Buhat naman si ama. Ayan bagay. Ang sinasabi ko nga sindo. Yeah. Kakana nga dyan. Yeah. Magbungkal da. Mayo man kakanon. Ang ito maing kakanon. Makanood ka mong magkakana maing kakanon. Pinalo. Mukha. Pasap noon mo humayong lasugas. Hindi humabrokang mayong maluto. Ikaw man ko tong ginulay na demonyo. Hinuga ka na tabanggina. Sa kada ipaalang. Makuha pa lang. Tapos pag ginulay mo to, medyo ano to, magatol-gatol to. Iyo, dapat pinapalang-alang. Nalay pa. So ito yung mga reactions. Ano na kita, out of time. Mga messages kita. Okay. Binaliktad, sabi ni Ate Babes. Binaliktad. Ha, sabi ni Maricel Nicolas. Sige, salamat po. The best ka. Yeah. Makulog na ang pangako, kauulok ko sa inyong dua, Tito Ray. Sabi ni Joe Riniego. Yan, magturog ka na. Sige. Yan. So, Giraray po, dahil po paglingawan na pasalamatan dan sa mga sponsors, Giraray. Salamat po sa Indogabos, sa gabos ng mga sponsors me, na padagos nagsusuporta po sa Muya. And baka po this week magbisita na po kami. Ay.
Iyo po, makakaya na kami. So, ano na po kami. Ayan. Medyo pingin-singal na kita kang kasore ko. baka po isunod na kami. Hindi. Big inot na po ako eh. Araw po kami kayo inot si Facebook po kung sa aming kaibanan. Sunod po ako. Yan. Si Tito Ray. Ngunyan po, kasore ko naman ininot po ako. Baka sunod na po kami. Kumbaga, luluway-luway na. Kaya nakikimahirak po kami. Ang samoya pong GCash. Yan. 0910-347-2074. Yan. Ayan, sasamo yung mga sponsors. Salamat po. Siyempre, ang Health and Beauty and Wellness, Noimaki, thank you so much. And Razorback by Kuya Fred. Ang Bumble Grill. And ang Deep Pro, thank you so much po. Publiko. Actually, ang iba Igdio, okay na. Okay na. Oh. Corbada 3. Sa ibang mga daig pa, pwede na. Yan, pwede yan. Pwede pa. Si iba din nag-aaram. Yan, nagwa-plus. Habang lang habang magpabisto. Hindi, habang mag-view, baka, mahiling, baka masingil. Pero kung kung may mga udok sabot bagang, ay dagdagan ta. Ay. Kumbaga ko yan eh. Dagdagan naman. Yan. Ang ibang ano dyan, puon sa puon, dahil pa Aray. Pugo na! last programa man na po. Ayan, salamat po sa Indo Gabos, sa Gabos pong mga partners, sa Yoki Bogi, and then Corbada 3. Corbada 3 po, may gig every Friday. Saka Saturday. Yan Visit po sa San Isidro, Zone 3. San Isidro, Naga City. Yan. And ang Gatkulas. Si Gatkulas, gano'n ba yung venue? Feeling ko, Garo closing dang November 14, 15. Garo mabal yung venue. Baka yaon na sa SM. Ha? Halos. Kaya pa di madagos-dagos si pag-shoot na ning Gatkulas naman sa actually kay Garo nagdadakol ang ninda duman. Ang customer nila. So nahihiling ko duman na dakol na naghahanap na ang authentic talagang Batangas Lomi. Yan. And then itong Goto. Ayan. Sige po. So, sa susunod po, Giraray, na pag-iribanan niya to, Giraray po, itong sabi mo po, kung kaipuhan nindo, ning team, para po sa inyo sa mga events po nindo, may kumpleto po kami. Kindly message us sa muya pong Facebook page, ang Dos Busabos PH, and ang sa muya pong mga personal na mga page ni Tito Ray. Duman lang po nindo kami i-message sa aning magkairibanan po kita sa inyo pong mga paabuto ng mga events, lalo na po ang mga Christmas parties na gusto po nindong magkaigwan ng magayon na mga pictures, mga mga videos, mga AVP, itong mga kaipuan po nindong dapat may documentations. Kaipuan po nindo yan po kami. Ang team po saro po sa mga maasahan po pag-abot po dyan sa bagay na yan. So, feel free na po nindo kami, i-contact po nindo kami. Niyaw po kami para magtabang po sa indo. Si Kuya Fernandasa, si Villano Hill, saka si Teacher Lisa nagdadalan. Yan. Thank you po, salamat. salamat. So much. Maraming salamat. Yan. Sige. Maluwi-luwi na kami medyo nag-urag-urag pa sa muyang internet. Say pa stable. Yes. So baka sana inaayos sama kang PLDT. Sana. Yun. Okay. Yan, salamat po. Sige po. Sa sendong pag-antabay, ako po si Tito Ray. Ako po naman si Boy Agda. Ini po ang programang Dos Busabos. Salamat. Bye-bye.